main ingredients natin for today ay ang papaya. Hindi siya gaanong hinog, hindi rin siya gaanong matamis. Ika nga, katamtaman lang. So, bago ang lahat, mag-intro muna tayo. Hi mga palangga! I'm Jennylyn Peromingan, your healthy food lover, and welcome to my channel. Guys, hinugasan ko na po yan at binalatan. At syempre pagkatapos, hiwa-hiwain muna natin upang magkasya po sa ating lagayan. Mag-search usa ta. The papaya is a tropical fruit high in vitamin C, vitamin A, and fiber. Papaya has powerful antioxidant effects which may reduce oxidative stress. It may fight inflammation, it may improve digestion, it protects against skin damage, and more. At lalo na po sa mga nagda-diet at sa mga nahihirapang magbawas, nakakatulong po talaga yung papaya. So, try na po natin ito. Why not, diba? At nalagay na natin sa ating tumbler ang ating mga nahiwa-hiwa ng papaya. At isunod naman natin ang ating gatas. So, ito yung gamit ko guys, yung Arla. Disclaimer lang po, hindi po ito sponsored. Gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung ginamit ko. Kung gusto niyo naman ng mga plant-based na gatas, katulad ng oat milk, almond milk, coconut milk, pwede rin po. Pero yung almond milk, mas bet ko, kaya lang mas mahal siya guys. So, ilagay lang natin yung 1 cup or more. Pwede po. Depende po sa inyo kung gaano karami. So, ito siguro mga 1 cup ito. So, yun lang po yung ating ingredients for today. Gatas, 1 basong gatas, at saka papaya. Hindi siya gaanong hinog guys. Mas maigi siguro yung hinog na hinog talaga. Mas masarap yun. So, nilagyan ko siya ng mga 1 kutsara o hanggang 2 kutsarang honey. Kapag frozen kasi guys, yung honey ay hindi po siya natutunaw agad. So, hindi naman ito frozen. Kaunting lamig lang ng gatas. So, hindi malulusaw siguro ito. Mabiblend siya. Kasi pag sobrang malamig, yung frozen talaga, hindi siya nalulusaw. Kasi nag-try ako minsan. Buo-buo pa yung honey. So, nilagay ko siya dahil hindi naman ito frozen. So, try na natin. Nilagay na natin sa ating blender. Ayan, ito na siya. So, bali 3 ingredients lang meron tayo. Papaya, gatas, at honey. Kung wala namang honey, guys, pwede naman papaya at gatas. Kung wala ding, kung gusto nyo ng medyo matamis, pwede naman lagyan ng kaunting asukal. Pero kasi hindi ako mahilig maglagay ng asukal kapag gumawa ako ng smoothie. Kung may honey, yun lang yung nilalagay ko. Wow! Kasi para mas bawas sa, sa sugar. So, i-blend lang natin, guys. Ayan, mga ilang segundo lang po yan. Siguro mga 10 to 20 seconds lang. Okay na siya. Ayan, finish na. Then, ilagay na natin sa ating malinis na baso. Siyempre guys, kung ano yung gamitin yung baso, doon nyo ilagay. Pero kung gusto nyo dyan na lang sa tumbler, pwede naman guys. Ilalagay ko lang siya sa baso para makita nyo kung ano yung itsura niya. Hindi siya gaanong makulay, parang may pagka-orange siya. Akala mo yung kulay ng melon. Ayan, ganyan. Kasi hindi siya gaanong hinog. So, nagdagdag ako ng honey para medyo tumamis dahil tinikman ko na yung papaya. Hindi siya gaanong matamis dahil hindi naman siya sobrang hinog guys. Pero may mga papaya talagang hinog na or hindi gaanong hinog pero matamis talaga. Meron talagang ganong papaya. Pero ito, katamtaman lang po siya. So, ito na yung finished product natin. Let's cheers! Ayan siya guys. Very simple lang guys. Simple lang yan na ingredients. Yan, cheers na tayo guys. Iniinom po namin yan ni Mama. Actually, kay Mama po yan. Yung 1 basong yan. Kaya lang nainom ko. Dahil nga nag-vlog ako, nakalimutan ko para sa kanya pala yan. Yung tira, yung nasa tumbler, yun yung sa akin. So, natikman ko yung para sa kanya. Sorry, Ma. Excited lang po ako. Ayan, para sa kanya yan. Ito yung sa akin. Yan. Yung tira. Dahil kumain naman din ako niyan. So, sa kanya kasi wala siyang ipin. 2 lang ipin niya. So, kailangan talaga i-blend para sa kanya. Para diretso lunok na. So, ito na guys. Let's cheers!
Ang sarap, guys. Nadagdagan yung tamis niya dahil sa nilagay nating honey. Sarap. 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 Sarap nga walang katumbas sa sarap. So that's it for today, guys. I hope na nag-enjoy kayo sa ating video for today. Thank you so much for watching. Keep safe, everyone, and God bless us all. Bye! See you on my next vlog.